Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. In today's video, papakita ko po sa inyo kung paano kayo makakagawa ng avatar gamit ang Zmoji App. First po, kailangan nyo po munang download ang Zmoji App sa sa App Store ng iOS. So, in-open ko na siya. Then, pagka-open nyo po ng app ng Zmoji, kailangan nyo pong i-click yung allow para kayo makagawa ng avatar. Then, dito sa may avatar, makakagawa kayo ng avatar whether kung gusto niyo ng boy, character, or girl. So, pag lumabas yung ganitong Zmoji Pro, i-click nyo yung skip. Then, pag na-open nyo na yung app o yung character nyo na gusto is, ganito po yung lalabas muna. Kaya, kailangan nyo po muna siyang baguhin according sa gusto nyo pong itsura mo dito sa Zmoji. Then, pag satisfy na po kayo sa avatar or sa result, na pag click nyo lang po yung check, then lalabas yung your opinion. Click nyo lang po dito kung a lot, not much, or somewhat. Then, skip nyo lang po itong ads na to. Then, sa taas po, dun po sa may hanger, click nyo po yon para po mabigyan nyo ng damit yung avatar na nagawa nyo. Then, pagtapos na kayo, pwede nyo po siyang i-save. Then, lalabas yung ganito. Kung gusto nyo pang ma-download to o hindi, then X nyo lang din to. So, ito na po yung mga avatar na character nyo nung may damit na siya. Then, para po sa iMessage, para makita sa iMessage, click nyo lang po yung new message. Then, pag nandun po sa baba ng camera, hanapin nyo yung logo ng Zmoji and lalabas po yung mga character or Zmoji na nagawa nyo. Then, pwede siya magamitan. So, that's it for today's video. Ito po yung video ko for now. Thank you!